Malapit na maluto. Shoutout sa mga taga-probinsya na nasa abroad ngayon na hindi nakakatikim ng ganitong ulam. Amoy tanghalian na. Kumbaga sa Bicol, parong pamudtuan na. Siram. Hello, Ate Sara. Ate Sara, hello doon, sabi namin. Inaasar ka, di ka nakakatikim ng ganito. Ayan, good morning mga kaparing Jason. To all viewers, to all sponsor, anonymous sponsor, mga silent viewers, good morning po sa ating lahat. Ayan, araw ng linggo, bubulol ako. May sama mo yan mo, yung mga maliliit na yan. Ano na yan? Kasama yan. Yan. Araw ng linggo at magluluto ako ng healthy na ulam. Doon sa tanim ko na tanlad, kumuha ko, pero yung iba tatanim ko ulit para sakaling mamatay man yung tanim na yon, may pampalit. At ito, gulay, sitaw, tapos itong okra, tapos mga sangkap, bumili na ako, avocado para dyan sa alaga namin. Halo-halo yung gulay ko, may balinghoy, may lubi-lubi. Tanim ko muna to kasi dami yung nakuha ko. Tanim ko muna. Yan, si Ami. Nag-asikaso na. At nyug, libre. Tinuha ko dyan sa harap namin. Bali yung binili ko lang yung sitaw saka yung okra. Yung lubi-lubi saka yung balinghoy ay libre. Tinuha ko dun sa bukid kanina. At pumunta ko sa San Juan kasi linggo. Nakita ko si Ate Jenny doon, no? Mag-asawa. Sila pala nagtitinda ngayon ng paminta. Nandun si Ate Jenny sa San Juan. Ha? Oo, sila dada. Yan. Tanim ko muna to. Kinayod ko na yung yung nyug. At hinahangunan namin yung sitaw. Tulong na kami para makain na kami. Maraming init. Awis dito sa loob. Daming init sa loob. Kamisin ko itong mga lubi-lubi. Hanggasan na rin. Yung anak ko wala dito, nagpaiwan kagabi. Gulay. Yung lubi-lubi. Lubi-lubi. Supply ko, Joshi. Paborito kong ulam. Mas maraming nakakain sa paggulay. Tapos kaunting talbos ng balinghoy. Palaban na to. Palaban na to ang ulam namin. Healthy pa. Baka ko na nakakal. Baka ka na nagulus na. Wala ka ko na sa Sa upuan nata yung suklay. Diyan sa upuan. Hindi ko pagbilig pa. Kaya mo pali? Oo. Nawa yelo na. Bigayin mo yung bilog ba? Bukas ang may school. Kalori.
Tapos tanglad. Bigyan ko ng tanglad. Yan ang pinakasahog na. Tapos ang tanim ako. Kasi yung tinanim ko nung nakaraan na tanglad, yung pag-birthday ni baby, naapakan ng mga lasing. Buhay na sana yun eh. Nagsimatayan, 3 puno na tanglad. Nagtanim na naman ako ng 2. Sayang nga eh. Kaso lasing yun. Ay, dahil yung taniman ko, ako na yung taniman ko. Yung unay ko na may rambutan. Hindi mo alam na yung taniman ko. Bugak na yun. May sili pa dyan, ma? May sili. Kasi lalagay ko dito. Meron pa dyan, yan oh. Yan sa likod nito. Ano? Parang may bibili. Bala ko sana kanina mag-jogging. Hmm? Na? Okay na. Ito yung tanlad. Tanlad. Alright. Ay, sarap ng ulam na naman. Gulay. Bay sitaw. Saka okra. Ano, okra. Palaban na to. Okra. Wow. Wow. Pinigana ni Aling Ami. Yan lang, oh. Kinuha ko sa harap. Yan yun. Yung binili ko lang yung sitaw sa okra. Ah, siyempre sibuyas. Ayan, sibuyas. Kung ano yun, kung matagalan mo para hindi na kada magluluto. Yun ang ayaw ko. Kung kada magluluto, pupunta sa tindahan. Ang gusto ko, yung mga sangkap, laging mayroon dyan. Bigas. Lalo yung bigas. Saraan. Ayaw ko nung kung kailan magsasaing. Tatakbo pa sa ano. Ang pinaka-importante ko, bigas. Ayaw ko ng kada loto. Sadi may kuha? Ba't walang bigas? Ayaw ko ng gano'n. Oh, dyan na. Okay na yan. Inugasan mo na? Oh, malinis yan. Nakatakip yan eh. Ito mo, ah. Sige. Yan. At sa pang ma. Sasabay na yung dyan. Sabay na yung itong balinghoy para maluto ka agad. Gulay. Kasi kahapon, sabi nga namin may karning kaunti doon sa rip. Ayaw ko. Gusto ko gulay. Nagkarning kami kahapon eh. Yung baon namin. Hindi na naman. Sabihin mo to. Sobrang easy lang naman. Magtidiga ulit ng kalahati para Inuna ko muna ng sinalang. Yung talbos ng balinghoy. Yung tanglad, may sibuyas na, may bawang. Healthy ulam. Tapos ilalagay ko na itong lubi-lubi. Maya-maya. Unang kulo. May yung pang pakain sa pato. Ang piniga mo. Dami ng pato. Dumadami na naman yung manok. Pag umalis na naman kami, kasi wala ka na naman yun. Dami yan. Hindi ko pa napapagawa yung dirty kitchen niya. Pag ganito sa amin nandito ako, nakakatipid sa gasol.
At mamaya, yan ang tatrabahin ko mamaya. Dalasin ko yun, yung tumumba doon. Kasi habang wala pang tubig. Balik ako dito sa ating luluto. Kung kumulo na, lagay ko na itong lubi-lubi. Napakadaling yung luto yun, nagulo na ito. At rin yung sitaw. Na yung silim ah. Halo-halo. Lagay ko na rin yung sitaw. Mamaya na yung okra. Yung sahog tanlad. Lagyan natin ng sandamakmak na sili. Hindi ko naman siya pipisain para makakain yung bata. Gusto ko lang maluto yung sili para masarap na kain. Pag ganito yung amoy niya, yung alam niyo yung mga pag tumira kayo sa probinsya, pag amoy tanghalian na, alam niya, kain niya. Yung naaalala ko dati, yung bata pa ako, kapag nagluluto, yung bata pa ako, wala pang ibang iniisip, hindi maglaro. Pag naamoy ko na yung ganitong amoy, nahalala ko sila mama. Pag nang ipon-ipon pa kami, mga sila papa. Kasi kadalasan noon, nung bata pa kami, puro gulay talaga. Bihira lang kami makatikim ng karne. Manok. Magtinula kami noon, maglaga, medyo may maluwag-luwag na yun na pera. Kadalasan namin ng gulay. Ganyan yung amoy na yan. Yung amoy tanghalian na. Sarap. Tapos yung sinain mo may tutong-tutong. Sarap. Rapsa. Diba? Amoy tanghalian naman. At bumili din ako ng Avocado. avocado Avocado. para sa bata. Binili ko yan dun sa kamag-anak ni Ate Jenny. 100 yung kilo. Pwede ko na rin ilagay yung okra. Diba? Okra. Hindi ko na pinutol. Hindi ko na pinutol yung okra. Para masarap na kain. Pinapakuluan nga lang to namin ni Ami. Sabay toyo. Ganyan lang. Maya-maya luto na yun. Malapit na maluto. Shoutout sa mga taga-probinsya na nasa abroad ngayon na hindi nakakatikim ng ganitong ulam. Amoy tanghalian na. Kumbaga sa Bicol, parong pamudtuan na. Siram. Hello, Ate Sara. Ate Sara, hello daw, sabi namin, oh. Binaasar ka, di ka nakakatikim ng ganito, oh. Yung iba din nila alam na nilalagay sa gata yung
itong okra. Alam lang nila sa sinabawan. Sa akin, walang imposible. Basta gulay yan. Kaya lutuin. Rapsa. Ayan, at luto na. Kakain na kami. Luto na. Nandun na yung iba, oh. Yung iba, mamayang gabi. Wow! Kain na na. Tapos po, hindi mauubos. Ano? Hindi mauubos namin. Hindi daw sure kung di maubos yan. Paborito niya kasi yung gulay. Pero ano yun? Madami yun. Gulay. Sarap. Kain na kami. Yan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At yan muna yung ating vlog. Dito muna sa bahay. Yan. Maraming salamat sa lahat na nanonood. Shoutout sa lahat ng mga sponsor, mga viewers, mga anonymous sponsor. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan po, sana panoorin nyo yung vlog na to hanggang dulo. Ayan, bye-bye. Love you all.